Ang kamakailang ambush kay Mayor Ahmad Ampatuan sa Maguindanao ay muling nagbigay pansin sa banggaan ng dalawang teknolohiya sa usapin ng seguridad, ang rocket-propelled grenade, RPG, at ang armored SUV. Karaniwang inaasahan na ang RPG ay kayang makapinsala sa mga sasakyan. Ngunit sa insidenteng ito, naiulat na hindi tinablan ang bulletproof Toyota Land Cruiser ng alkalde. Ang pangyayaring ito ay mahalagang suriin upang maunawaan ang limitasyon ng sandata at kakayahan ng modernong proteksyon. Ang RPG ay isang sandatang pandigma na idinisenyo upang makapinsala sa light armor at matitibay na target. Dahil sa pagiging portable at laganap, ito ay naging simbolo ng banta sa mga conflict-affected areas, kabilang ang ilang bahagi ng Mindanao. Gayunpaman, hindi lahat ng RPG ay may pare-parehong lakas. Ang bisa nito ay nakadepende sa uri, kondisyon at disenyo ng ginamit na sandata. Samantala, ang armored SUV ay isang sasakyang sibilyan na binago upang magbigay ng proteksyon laban sa karahasan. Sa Pilipinas, karaniwan itong ginagamit ng mga politiko at opisyal na may mataas na banta sa seguridad. Ang ganitong sasakyan ay dinisenyo upang bawasan ang epekto ng bala at pagsabog at para mapanatili ang kaligtasan ng sakay sa gitna ng pag-atake. Ang ulat na hindi agad napinsala ang SUV ay maaaring ipaliwanag sa kombinasyon ng antas ng armor at limitasyon ng ginamit na sandata. Sa ganitong konteksto, ang layunin ng proteksyon ay hindi ganap na maiwasan ang pinsala, kundi mapataas ang tsansa ng kaligtasan. Sa kabuuan, ang insidenteng ito ay nagpapakita ng patuloy na tensyon sa pagitan ng sandata at depensa sa Pilipinas. Ipinapaalala nito na ang tunay na solusyon sa karahasan ay hindi lamang nakasalalay sa teknolohiya, kundi sa matibay na batas, epektibong pamamahala at pangmatagalang kapayapaan.